Upay na lang anak, uwat ko iya. Arad pa ko na niya sukli. Doon upiskat. Napikimanggyap ako. Hoy, isda! Hoy, isda! O anong, mano? Tara ito! 200 kilo. Pwede pamita, pakita daw! Sige, kita. Pwede 150 na la! Dire pwede mano, ginsogula kini. Kumamalmat na isda! 150 na la! Dire ako, di ka mapapalit mo 50. Alala, sige lang at biskat ka, di ka manapatawad! O sige. Hoy, isda! Hoy, isda! Hoy, isda. O ano? Ano ito? Isda. Isda? Oh, Pwede kumitan daw, no? kita. Ano? Oo po yan, no? Kakanong ito nakawil? Nakulop. Nakulok? Oh, napiskat ka, kaya di rin naman ito presko. Ay, presko ito kakulop pa ito, napiskat ka. Pero ito sa kasuga dito. 200. Kira? 200. Sintos. Oh, Piskatan niya yung halos kalibo kung itagkwarta. ano man? Sige, kay... Ya, dito sukli. Ano yung oras ng silyo? Napiskatan niya yung... O de, ng silyo. Gani? Oh, Sige. balikit mo ma, napiskat ka. Oo, sige. Di. Ito na, kay babalik ko na lang yan. Piskat kaya. 200 pa kung kabalik diya. Napiki man ako. Napiskat. Upod pa ko na ng pom. Hindi pa ko na ni kwarta nga tuod. Maka di ako. Upay na lang anak, uwat ko iya. Arad pa ko na niya sukli. Doon upiskat. Napikimangyap ako. Kumari upay nga parang isda. Sige la, kaya di mangyapan isda ako.